So ayan na nga mga kakuwela at nag-chachap-chap na tayo ng kinchay. Siyempre, ang kinchay pag chinapchak ay kinchay pa rin malamang. Wala naman maging kangkong yan ha. Yan, so tamang luto lang tayo. At saan ko nga ba talaga gagamitin na ang kinchay na ito? Diyan natin naalamin ang video na ito. Kaya wag na wag kayong aalis dahil patuloy pa rin ang mga nagbabagang balita dito sa Cooking Ina Mo. So yan, tamang boys, ang sama naman ng mukha nito, tumingin ka pa. Kala mo naman nagigil sa kinchay oh. Kala mo naman pakagwapo nitong hayop na to. Nakakatingin tayo, saksak ko yung kutsilyo na yun na hawak-hawak mong hayop ki. So yan, makikita Sonrox ang gamot na may bubula. So makikita naman natin na binabalatan niya na yung sibuyas. At ang sibuyas na pamalit ng NMAX. Pag may sibuyas ka sa bahay mo, mayaman ka na. Dahil sa sobrang mahal ng sibuyas, ayan. Kaya medyo isang piraso lang yung dapat nga, maraming sibuyas yung nilagay ko dyan eh. No? Kaso wala eh, ang mahal ng sibuyas, pesting sibuyas na yan, ginto. No? Ginto ngayon ng sibuyas dito sa Pilipinas. Kaya ako sa inyo, magjowa kayo ng Indiano. Doon maraming sibuyas. Alright. So yan, ini-slice niya na yung sibuyas. Ang bagal naman mag-slice itong hype na to. Sino ba itong vlogger na to? Kita mo yung ulo oh. May nguso oh. Wala nang leeg oh. Nakapangit naman itong hype na to na. Naka Vancouver, Canada ka pa from Mami Leticia ha. Alam mo, iyak ka ngayon no. Sakit daw sa mata. Iyak ka ngayon ha. Kala mo ha, sibuyas lang pala katapat mong hayop ki. So ayan, tamang slice lang. At kailangan syempre durugin nyo yung sibuyas para talagang mas maganda kung pino no. Pino yung pagkaka-slice nyo para maganda dun sa lulutuin natin. At ano nga ba ang lulutuin natin? So syempre abangan nyo yan sa video natin kung ano nga ba talaga yan. So ayan na, binabalatan niya na yung bawang. So hindi ko alam dito bakit hindi ko ginawa yung talagang pang ano ng bawang no, para mas mabilis yung paghihiwa. Ewan ko ba bakit sumasabit hindi ko alam bakit hindi ko naisip diyan na na gawin yung yung mabilis na pangbalat ng bawang. Yan. So yan, pinika, ayan na, pinika. Parang kalaban lang sarap, yung mga sarap gawin sa mga kaaway mo no, ganyan no. Yan, isa pa. Yan, ganyan. Yan. Yan ang mga masarap sarap gawin sa mga kaaway mo, yung mga ganyan tapos tadtarin mo ng ganyan. Siyempre pino din ang bawang, pino din, sibuyas, kinchay, in English kangkong. Yan, siyempre kailangan yan, pino yung mga yan para masarap sa sa panglasa nating mga Pinoy. At medyo matagal-tagal lang voice over ko dito, siguro aabot ng 20 minutes. Sana hindi ako ubuhin at hindi matanggal ang ngalangal ko. Alright, so yan, gigil si paring Jay ba't lumiliwanag yung cellphone? Kinukuha ka na ni St. Peter hoy. Kinukuha na ni St. Peter si yung vlogger na yan. Sino ba itong vlogger na to? Parang hindi naman mukhang vlogger. Parang pabayaan lang sa kusina no? Parang hindi rin siya mukhang chef no? Mukha siyang tigakain. Alam mo yung mga nakikita yung tao sa piyesta guys. Yun lagi tayo yung mga tao sa piyesta. Ganyan na ganyan yung mga mga tao dun sa piyestahan. Ganyan itlog na. Ang itlog na hindi nabubugok yan nilagay. So ilang itlog yan? 5. May extra pa doon. Hey, shoutout kay baby. Yan. Bali, may sumabit pa. Nako. Mahirap yan. Pag sumabit sa ngalang-ngalay, paktay ka. Diya. Kaya dapat wag mo isasabit sa ngalang-ngalang mo yan, ha?
Kaya dapat pag nagluluto ka na niya, i-secure mo wow, English yan i-sure mo na walang shell dun sa itlog. At syempre, pagtapos biyakin, anong pangalawang gagawin? Ayan na ang pinakamasarap sa lahat. Yan ang pinakamasarap sa lahat. Yung binabati na yung itlog. Diyan talaga sumasarap ang luto sa pagbabati ng itlog. Oo. Relate na naman yung mga nanonood dyan sa video na to ng mga tiganger. Shoutout sa inyo. It's a tie. Pare-parehas tayo ngayon lahat. Visit yan. Cooking show pero pang iba yung mga sinasabi ko dito. So yan, natin ng gusto. Oo. Siyempre kailangan natin haluin ng maigi kasi baka mamuo yung asin. O nga pala, lagyan niya ng asin, paminta. Mas masarap pag maraming paminta. So ayan na, nag-flex pa yung gago. Kala mo naman, kagwapo na lalaki. May pagdila pa no? Kala mo naman no? So ayan naman na siguro at nakikita nyo na napakulang ko na yung puso at yung mga rekado. At ayan na napigaan na, syempre pipigaan yan dahil maano po yung dagta nyan, no? Pigaan nyo. Oo. Yan. At ang tagal. Ay, poyop ka. Alam mo talaga gwapo. Puro pakitong hype na to. Ang gigigil na ako dito sa host na yan. No, sino ba yan? Puro pakita ka. Alam mo, cute naman Hindi naman cute, Nilagyan yung chicken breed yung puso. Nilagyan ng chicken breed, nakangiti pang hype. Pag natapon yan, ngiti-ngiti ka pa dyan, ha? Oo, yan na po. Nilalagyan niya na ng chicken breeding. O chicken, basta yun na yun. Yan, nilalagyan niya yung puso. At ayan, nakangiti pa rin siya, yung mukhang tanga siya. Yan. At biglang binato, hype to. At hinalo-halo ang puso, ayan, hinalo-halo. Siyempre, kailangan kapag hinalo nyo, may i-sure nyo na malamig na yung puso, ha? Oo, malamig na, hindi pa yung mainit-init. Kasi pag mainit-init, masakit yan. Oo, kasi siyempre, minahal mo, tapos bigla ka na lang iniwan. O kaya yung piliin, ang gamit, ang puso na dapat na, malamig. Biglang humugot ang hayop. So nilagay niya na yung tawag dito kinchay. In English kangkong. Yan nilagay niya na sa puso. So yan hinalo-halo. Mas maganda kung haluin niyo ng maigi. Tapos ano pa ilalagay niya diyan? Ilalagay niya na ang itlog. Yan ang paborito ni Ate Para at ni Ate Loy. Na itlog na mabaho, itlog. Shoutout sa inyo dyan kung nanonood man kayo. Naalala, alam nyo ba, pag itlog ang niluluto ko, naaalala ko yung dalawang yan. Napagtripan pa. Sorry. Shoutout sa inyo dyan lahat. So yan, haluin nyo mabuti. Mas maganda pag halong-halo, no? Para kapit na kapit yung lasa. Combine na combine. Talagang siyapol kung tawagin, no? Yan, yan yung kawali. At medyo makatilala muna ko, nilagyan ng konting mantika. Yan. Konting mantika lang guys kasi syempre sisipsipin na ang niluluto nyo ng tortang puso ang mantika pag dinamihan nyo, ha? Huwag masyadong damihan. Yan, hinalo-halo na. So medyo pakuluan lang siguro ng konti ang ating mantika. At tapos, ano pa ba susunod? Tapos, yan na. Ayun, igigisa nyo pala ang bawang at sibuyas. Siyempre, mas igisa nyo muna para para kasi yung puso nilaga na yun kaya mas malambot na yun. So, siyempre, pangit naman paghilaw yung bawang sibuyas na yan. So, pagpasensya nyo na kulang yung rekado natin, konti lang, may kita nyo naman. Mahal lang sibuyas at bawang ngayon dito sa Taguig. Yan, shoutout sa mga babaan nyo na yung presyo ng bawang sibuyas dito, ha. Lalong naghihirap yung mga tao dito. Hindi, siyempre sa buong Pilipinas na rin. So yan, hinalo-halo na, naantay lang natin na golden brown ang bawang sibuyas na yan. At saka natin papalamigin at ihahalo doon sa puso. Okay, yan na, golden brown na siya guys. So hayaan nyo lang sa hayaan nyo lang siya magkulay brown. Magkulay brownies. Yeah. Because the brownies is so very not comfortable. Yeah. So very satisfaction. Alright. At so ayan na. Nilagay na yung sibuyas at bawang. At hinalo-halo. Siyempre halo-haluin yan para mas masarap.
Tinalo pa ulit. Oo, akala nyo kung ano na. Yan, hinalo ulit. Tinalo ulit at tinalo ulit. At syempre yan na, pinakuluan na ang daming mantika. Hoy, sabi ko sa'yo, konti lang, ba't ang daming nilagay mo? Hayop ka. Sira ulong host to, bastos talaga to. Sabi ko, konting mantika lang kanina, di ba? Ba't kayo nilalagay mo maraming mantika? Kaltukan kita dyan. Yan, so yan, nilagay na yung puso at pinirito na. Siyempre dapat manipis lang guys para maluto yung loob, di ba? Pati yung kinchay in English, kangkong. Yan. Oo. So ano English pala ng puso? The banana heart. Wow. The banana heart, put the oil, angry oil, and then your swiper your ano ba yung list ng sandok? Ano ba yun? Big spoon. Yeah. And then, eto na siya. Finished product again, guys. At ayan na rin, kumakain na rin ng hinayupak na host na to na alam ko sinong gwapo na hindi naman kagapuan. Okay, bye-bye and I love you.